Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitahan, ni pagayam tayong Wilson nga napoluan, manager. Dear Manong Nemi, mariknak manen ti bannog ko, Manong Nemi, iti dayta nga nagmalmalem nga enak panaglako. Iti danom, kastamatan mani, nga nakisursur-sur, Manong Nemi, ti ayan, ti terminal, ti lugan, ayan, ti tricycle, kada dumapay nga mo kapakasapulan iti danom, mani, kanagraman candy. Ini masang batak ni tatang, Manong Nemi, ngumin inom. Ay, Rosan, tang, di ka din naglakwam. Di ka din naglakwam. Dito lang tinaganan siya, tang. Tuwagasot. Papanan na ti tuwagasot? Noan na dadaking kakwarta, itad mo amin. Adan to pingarot igatang ko ti ilaw ko ginto bigat tanang no itad ko ate po nak. Itad mo amin ko nak. Noan yat ibagak tong palam. Di pala. Ano ko tatang di kag pataltalakas ta. Ang agapo ata rakdakil di bagay mo kit nakutungag. Naka. Abi namin nasang kagtong palang dagos kanya ka. Amam lang aro da nga listo kag pungdot nakainumak. Inumak, kamalama. Kaya maglaklako mga mani. Naibos ko tatang. Naibos mo mat gaya mami nga lakom? Sabi nga dudugas titad mo kanya? Itad ko mat kininanang anag na dumat tapno at igatang na kanagin ka masapol tayo. Nikita tisuro mo. Itad mo amin noan niya man tataking kawar tayo. Itad mo amin kanya. Anong tupay nga rin pagpunak may bigat tatang. Nikit talaga nga. Ay, anday ko. Itad mo ano saan? Saan lang at tapis, itad ko kan, danugan kan, kogtarang kan. Tatang, ulitek, anin to pengaruti, pagpuunak yung bigat, nitad ko amin kan ka. Talaga nga pagpungpungtutin na ka! Horekla na parosisi Manong Nemi ta ingkog tarnak ti amak. Nagrapisak Manong. Narapisak na kutungak tajak basjana kamarmarnek nga mangan. Aring na jak marmarnek amaturog sa agmalmalem nga pagnapagnak nga mapanagsurusur nga glako kadagiti lako. Hindi ito talitatang ko nakadakdakkel ti bagina. Nakabagbagi. Hindi man lapulos ag trabaho Manong agdangran pa eh. Sa agin inom, ken maysak, kang runaan ti amin, Manong Nemi kat sugador. Kawamat ngamin ni Nanang, napanan ni Nanang. At nadagin ito ang kakabsat kong adjek, Manong Nemi, nakakut da. Handa nga matulungan. Handa nga maanawa ni Tatang. Kinuwari handa ni Nanang, no anawain na ni Tatang, no isakitnak ni Nanang ti makaraman. Oo, ni tikastuhin nga bihag, naon ko naktinakam ko, Manong Nemi, kabayatan nga as-asugig ti bakrang ko nakasagsagit.
Kamayatan nga ti amak manong nemi kat kakauten na digiti bulsak tapno nga ang maala na ti kwarta nga da kaniya. Nga ore no nga tagspak pakaasyak ngagsangit hak ngagluak ti dara manong nemi natangken ti managpuspuso da ito nga ama. Da ito nga asawa nga lalaki. Hindi maala nandi kiti kwarta nga da kaniya manong nemi kat katawan. Panakkilan dito ya. Loko matintad mo kadagos kanya kita gago. Awang kumadetang as-aso gamitang nasakit. Dirakan. Inak maganda. Ipanda to ita barbareng ng mga abagak. Maabot ko na iti ate ko. Dirakan. Tatang. Nanto pa iti punak no bigat. Isugal nyo manindet ang kwarta. Paunay kayo daya. Nakadakdakkel di bagiyo, matsar-saribiyo. Isupay lang tiya si Dek, di kiti duwakam sat ko nga babae manong. Adada, adda iti high school, ti adjek, idin to adda ti elementarya, ti naudi mi. Tinulungan dak manong nemi nga bimangon. Kakaasik ka pa'y manong. Sigat agmalmalim nga pa naglaklako iti danom kadamani dadunga pay sakit kasta tiramiden ni tatang ken ka sa ngamin kaya ni nanang inapan nagyapon ti ka dagiti laba linabaan na imbagata saan nga ni nanang tinang dawatan na ti kwarta baka ano saan nga mang ti ni nanang kiti makabil kapag ngamin nga kastat nagbaling nga ama tayo ti lamas asawa ni nanang. Balian ako. Ayan ako. Balian din ko. Kamsat ko. Kas ko na ni nanang. Sabi ko matagbalbali. Tumit lang ni tatang. Ngayon na maminsan na wala tamukon. Isuletan ni nanang. Nanang. Anak ko. Ang baksa lang. Tinapis-tapis nakmanin ni tatang sa anak kinugtaran. Tapay. Talan na jak mat itid ngamin amin di kiti kwarta nga kanya duwala gasot tinyawat ko ta gasot nayon tinaganan siya ngem alam na mat amin pati puunan kinugtaran nak sana inala di kiti kwarta kawanin ti pagpunak ng bigat nang ala na ko hinggan tumatlagla ko ikang katori basta puunan ya anang intun kanong balbali ni tatang nagdakkel ti bagina. No umata sa anak nga narapis. No umata, kabaylak nga labanan ni Suna. Talaga nga labanan ang mga pampanunutan na tanak ko. Ti haramidan ti kidi, kadagkarkararak ti kinapo Diyos. Nasabi ko matagbalbali ti amayo. Nagbalbali tupay nga ta. Kito santo man nga agbalbali. Sabi ko mata, ikan na tayo ni Apo Diyos ti gasgasat tayo. Alalala. Nangisaan kan, Judith, unang, nalina yan. Ada ginatang ko nga kwa. Naluto nga masidanan ako. Umay kayon, kabayatan awan ni Amayo. Ibusan tayo natin ginatang ko na imas kasi dahin, kakaiso na nga malanitan ti tiyan tayo. Umay kayon. Manong nimi adara pahap ko. Tiamok idi, kahit makapagbasak iti college. Tayo di nagbaradwara ko ti high school, manong nimi dagos kimbaga ti ama, nga sa anak nagbasa. No di kadagsapulak ti pagtrabahuak, tapno kanuad na pakiranudan na kanya, kas inauna. Uri dagbasbasak pa lang ti high school, manong nimi tumultulong ak idin, taisot ng rugyak idin, ngaglako iti danom, ti mineral water, nga kabil ko ti styrofoam, tapno saan putot, tapno nalami islat ta. Hirapin ko taglako iti mani, manong nemi, nasukatan, sukatek nga dagos no kan talagited, no 5 pesos, 10 pesos, no 20 pesos, tigatangin da. Gamte ko na akong manong, maban amin kang kuha na ti ganansya. Basit lang no kung nagititid ko kininanang no ilimrimad ko nga dahil tulat na ganansya ko na.
Ket nung hasta nga dawatan na ni Nanang noon tited ni Nanang kabilan na. Kahit ko humamit nga sa lakan ni Nanang manong naming nga manang arod. Nagdakkel di bagi ni Tatang. Sumrek ko mga arod nga bodyguard. Tapos nagasta kat may pakat na tikinatakkel ti bagi na kung kuna. Hindi dyan. Sugador. No damadamag manong naming nga rambuli ti pagsusugalan. Isu at bida. Gabot ay sungarot kataklan. Napigsa manong naming. Isu akang kanayon kung salud-suden mano. Kaanon tong hatangag balbali ti biyak mi. At apikit din nagiti kong taway manong naming nga kaslakayat ko talaw. Angim, sinupay ti kadwa ni Nanang nagsapul. Nuag talaw ako. At apikit din nagiti kong taway manong naming nga padasek ti makigasang-gasat ti sabali nga lugar. Barbaring ko nak no sadya ti ayan tinimbag nga gasat kanyak. Ngimada nga ta napintas nga pagtrabahuan ti kas kanyak nga high school graduate laeng. Inagkanak nga rod manong naming ni Nanang iti sa bali manin nga puunak. Tapos nilikas tagat aday gatang kumatlang iti danom. Aday gatang ko iti mani nga sukat-sukatik tumanin. Nga isursur manong naming. Bali duat igam ko. Ti styrofoam ken basket. Grabe ti bagik manong. Kunada nga rod nga imigao nga bagik. Kunada lang kat may palais ako. Narapis ako. Nangarod kat pangarak ko mangarod ti ilo kumag ko. Pintas ti pamagik. Nga magan anong saklat tama nung namin. Dadom. Mani. Shhh. Tamo dubli-dublian tamani. Kat madit. Patakangag na. Manakangag. Ano kung tibagak? Mani! Kumatang ti mani! Mani! Madilat tangag peso ti mani. Kung kunak madlat tao ta. Darom! Mani! Manong nemi. Idi pa naglaklakok, idi danom manikat na ibusan. Idi tadaasad gak manong nemi nga nagwapo nga lalaki. Sir, danom yun, danom, sir. Uy! Nagwapo ka, my batch, my friend, kumusta? Sinagid ko diyabado na manong nemi, inuhadag na. Di ka mamua, lukot to yun. Naglaglag ko lahat danom. Sa ginam ti nakapurpurma. Sino kaya? Alo ni Bats. Hindi na kamalasin. Kasano ko mga Bats ko nga kasken ka nga nakakot-kot to nga nakaraprapes. Naglaglag ko lahat danom. Hoy, tapos yung bagaking ka. Awan ti amok nga tayo. Di kita dukha. Lampas. Nato ko natin, Tagalog. Di kita marigrigat. Di kita mamirmiraot. Hampas lupa. Sigamit. Nakarawat ka lang tinapintas. Bats. Sa bagay, naggraduar ka siguro na ya. Taores siya. Tuloy ko kumanti naggraduar. Nagbasa ti college. Naggraduar ako mamatitan. Di ka mamu ko nakmet. Madayo ka. Sigamit. Kapay ko mga. Di na ka mo. Sige ni Alex, di ba? Bats ko ti high school. Nga si kapit ti barkada kini. Hanggang ama mo kurak man. Yung si ni Alex. Katong siya ni Alex kasi pagarigan. Di mo ka dinawatan ti kahit ko sawan? Awan ti amok. Awan ti gayem ko. Awan ti bats ko nga hampas lupa. Saan na kami din nga nagtuloy nga nagbasa. Alex, gabuta marigrikat kayo. Sugador kami ni tatang ko. Gapuna nga ako. So nga patinggang lang ti kastoy. Ala, gumatang ka na. O naman sa lang puti nga mineral water. Napialangmat nga. Maharamanak ti kinapintas ti biyag mo. Talaga napintas ti biyag ko. Manager kiti restaurant.
Tinalak ng kurso kita HRM, Hotel and Restaurant Management. At rantak ti mag-abroad. Ngay paakat ko ito inawdal ko. Kabayatan deta, manager na kita restaurant. Kita, kumatang ka karoon na po manager. Dito Alam na, hindi, sagitan nagmanin. Amo mo ti bisyo kini, nagsagid lang ta. Danong, lakom, danong. Ayan kanaman. O, dete. Linukatan naman ang gamok inumun na. Inbuk naman kanya ko. Hoy! Deta may bagay kang ka. Paunay ka matin ka. Gayam. Dinakawagan di gayam. Gayam ka lang, gayam kanyak. Di ka lang, among ko naklangarotin. Gayam ka lang, gayam. Paunay matin. Inbuk mo matin. Isayok pa king ka. O, deta. Wen. Sus. Yung bato na amusement kanyak manong name di plastic bottle, di mineral. Napya kumamat no binayadan ng saan man. Abag iso, nga dimtengin ti Ryan na. Naglugan na. Paunay kat ba't din ti tao? Nakaragpat na lang tarapap da. Nakaraduar na ti college. Na nagbalindang nga manager. Apay nga takakasta na ito tao manong naimi kayo nung kunak tinagim ko. Ay. Paunayin. Kasi na unay tinanglingat ko tayo pagkatapos mabubuko na tinulabis nga tanong. Ay, gurigor ko na ito. At dantoal daw mo, Alex. Maysa. Kinon ko naglatamot tin amanong ore. Kasanong ko pa yung ngarot ng mabalis ko isuna. Sa maysa, api nga balsak ko ma. Yumadantoal daw na dyan. Agpatinggatikas dyan. Kaya kinalastog na, kinaranggas na. Bus ko mga tulungan na. Tasyak ti marigrigat. Kaya iso tinakaangat. Kas dyan batin tinaramid na. Ay, apo, kaya. Tila masarsarakan. Iti dimitlayan nga aldaw manunemi nagawidak manin dito balay nga nasangpatak manin ni tatang inom iti arak. Diyos ko, sa bali manin nga panagmalas na kunak tinakim ko. Tiyan mo kitsa nakanadlaw manunemi panggap ko ti magna iti kusina. Wilson! Tiyan mo jacket di ka nadlaw? Sigat urarayek. Tatang, no panggap yung manan nga alan, aming nga kwarta kanya. Sorry. Tsak ipalubos. Di ba ipalubos? Barok, di may advice ko keng kaya. Tamok ba't ka marigrigatan ka? Edad mo a voluntaryon. Ta, hanggang makaraman. Padasin nyo, padasan dak itang asaktan. Anat ako lang. Abay, anat igamam. Subrak, nga saan nga nalako nga danong. Iso ti maramar mo kanya. Aya, pubarok, aya, advice ko lang aro din kang ka. Idad mo dya daw dawatek, dya kwarta, iso awin nga dakang ka. Tapno, nipitik kat sa mo nga masagrap. Nagbanbanugak na ito nga nagmalmalim tatang. Alain nyo, sa iyo mapan isugal. Apagbiit, dinagregregatak. Di nyo palang nga alain, tapno igatan nyo, taado nga pulutan nyo, tabay mairaman kami. Hindi ba pang kaisugal? Lukot to yan talagang yak! Ay! No! Po na yung tatay. Nakakot-kutungak lang arunan. Kadkas taon iti alistunan manon name. Nga nangala, ti kwartang antakan niya. Iti pungtot ko manon name. Si kakaot titakyag na iti bulsa ti pantalong ko, iti gamatak titakyag na sakop,
kinagat. Anay ko! Aba! Hindi ka ganun! Ow! Hinusak na manuleng. Sa katne patayin na kunti kayat na nakastawari ti kinagat ko. Tanda na naligsam ti kagat. Ining karigat at rimag na manong nimi timaraya kon. Kinamat na kami natartarayan. Hanggang agsubsubli ka nung subli ka mapatayin ka! Gusto ko na yung marong nimi tirikat ko na nagtartaray. Idinam na maik nga awanan ni Sona nga tasaan nga kimamat. Intugaw kulatan manong nimi. Nadya nga mo no anya nga paset iti kalsada tinagtugawak. Ay nga na po ako kunti puot ko manong nimi. Ikabuti sakit, banog kan naglalaok nga inak sinagaw. Hindi makariingak manong nimi. Sa yung tiyan ko, ay nagsublikam ti puot nun. Sa dinutayan ko, adda ka rito ospital. Hospital? When? Abi nga nakadano na dito ospital, sir. Iba ka nakita ka? Pero saan ka nakita? Diyak ko man ipreno ti kotse. Abag bagiso nga, pagdalanan ti ligay. Tinagyan na mga natulid nga nakaida nga awampuot mo. Dindo tinagan ko. Sir Dindo, sika, Wilson, sir. Nga na marikrik na. Nakapsutak ko na kumangim. Ano na ita? Suero. Pina-check up ka ti doktor kata. Ada, natukul nga duwa paragpag mo. Ha? Di pa nang lusak kanya kanitatang ko. Nitatang mo, tinangdangaran ka. Once, sir, napapatay na kumano sa anak ka nakataray. Kinagat ko ngamin si takyag na. Tapi ngamin kagadam. Inyos turiyak kinibus din do manong nemi no apay no anya ti puon ti amin. Agwing-wingi-wing. Sugadur ka ti amam. Once, nakabay lang kininahanan ko tagsapsapol. Naglakla ko akidi mineral water. Money. Kadagiti kalsada, terminal, kanda dumapay. Kahit ko lang mo tulungan ni nanang ko. Ngayon nung kasta nga sumuro ni tatang, alam na amin, pati po unak, kat maban na isugal. Nusang ko ited, dangranak. Talagang nga tsak kayat nga ited. Ngayon da jay, kinugtaran na. Itayo man nakaoten, nagiti kwarta iti bulsak. Ngayon batak titakyag ng sak, nagpatag ka ng kinagat. Nusang nak lusak, mamalin siguro nga, na ituloy ko giinsina tilasag titakyag na. No sana ka nakataray sigurado nga napapatay na tibukod ko nga ama. So ano yung tunong nagsubli ti pigsam dito eh. Makakuwara ko ti ospital. Awan ti papanam. Awan sir. Talo agawid ak sigurado. Atong palin ni tatang ko di pang tahanan kanya. Kasapulam ti trabaho. Unay-unay, sir. Ada restaurant ko ti asidag. Kaya't mo alaan ka doon nga waiter. Halaman, sir. Stay in kan. Papamunto mo lang sa rungkara na naganakang ka. Ninanang mo, kapsat mo. May karigadam to ati. Hangag papakita pa lagi ni tatang mo.
Ang mga nagpeso nga, papatayin na ka. Stayin kan. Sadyain ti pagturugam, sadyain ti panganan. So na lang tao matarawatan. Ay, bam. Di katangan kan to. Dito ka pa lang maturog, ha? Nagsubliak to man na yung tubigan. Tao may kalain. Irwar. Sa kanto itugot ng restaurant. Nagyaman ka na kayo, sir. Nagyaman na. Kasi ti panangilawlawag ni Boss Dindo manong nemi naganda gayam ijeko na pukaw ti puod ko. Iti may nga lane manong nemi ti kalsada. Kurba na din sa. Imbag ata nakita na kano. Iso nga na ipreno na ti kotse na ta saan unay napataray. Ngayon na nalilida na ako ma. Ure kotse lang baka nataya ko. Imbag manong nemi ta na siya ti panagpuspuso na. No sa baril ako man, baka hanak nga tinulungan, di ba? Hanak mo nga napalidlidan. Yung dandanin na kla napalidlidan. Yung kapo siguro ta, awang puot ko, kinasyan nak, intray nak ti ospital. Itay kan na akong ti trabaho. Diyos ko, amo ka plano yung amin na gitoy. Pinagyaman ka na kayo. Madahan ako ni trabaho. Kat saya atek, nagbalinak ka na siya at tapnulikas ta. Kat nagpahuta kita trabaho. Kabigatan ng arod manong nemi imay ni Boss Dindo kita 5 nga paris manong nemi. Tintad na kanyak nga arwatek. Gramamitan brief, short, t-shirt pulo. Agaman na kada kayo, sir. Ikarom turete ti sweldom. Oo, sir. Bakit nga saanin, sir? Tigudwa na. Agam diya gudwa na, ay regalo ka nga. Agaman na kada kayo, sir. Lindeng kami manong nemi ni pa isa nga napintas nga restaurant napintas ko nakta. Napintas tilanganan. Nagna kami manong nemi ti sikiganda tang restaurant. Makatoy. Nagturos ka dito panaka-opisina dito. At yung abit opisina, masit nga si Led. Dito pag ganap. So nga kabil mo dito tarawatem, tingka pa si Tagdigos. Sa kagsukat. Hunsa, tayo mamukan na ko nagitipadam ng empleyado dito. Inaramit ko nga rin na nagdardaras manong nemi. Inikanak mo dito yung toothbrush ko, toothpaste ha, nagbrasa. Panglang pagwapo ha. Ore na rapi sa kakit. Medyo mayat-mayat. Aging ka manong nemi inumungnan na kitiya. Pasit dapat lagi di. Sa nga pulo da empleyado. Tilawan dito ita. Grete manager. Nangalawin ti bakasyon na kit. Ti assistant manager ng iso itat pang mamanage. Iso ni Lily. Lily? Yes, sir. Ni Wilson. Alayan tayo nga. Mainayong ka na tayo. Waiter. Ada bakante na, ang kani? Ada, sir. Kabagida ka natin, nagikat. Tinuporme. Pakialaman lilit, ito't buking kuha na. Wilson? Sir, mangruki ka itan. Instrakan na ka ni Lily, noon niya nagitirumping aramidem. Okay? Kabayatan nga awan ni ito talaga nga manager, di pala Lily, panaka-assistant na. Okay, sir. Dito yun, sir. Ito yung uniforme na. Okay? Ikaksukatan. Kaya, ag-uniforme ka. Okay, kaya doon, agsubli ka yung pwesto yo. Sangwad yung nagkita yung customer. Lalaingin yung mangbente ka nagkita customer, ha? Tapos may kasakit, nagsublit naman lang umay. Sir, pinasam ti pa nagluto mo, Mr. Chef. Okay, sir, walang problema. Sige ka natin. Kaya sige, Alex. Nagsukatan, sir. Ada na sige nga, papanak. Diyak lang mo yung turkano pa nagsubli. Okay, lalayangan nyo, ha?
Inistrakan na manong nemi ni Lily. Ngayon kaslahan kumangig isuna. Wilson, dumdungig ka? Abi ka sa panangkitam kanyak. Dumdungig ka huno saan? Dumdungig ka, Lily. Abi ka sa panangkitam kanyak. Tsaka mo, ako matlagunit, numatmatang ka. Oy, nurantanak nga arman. Ipulong ka kini boss. Baka saan ka pa ng rugi. May katkan. May parit dito tagi inarem. Ay, hagruk bapak lamin ti kinapintas mo, Lily. Thank you. Sige, ulitek. Dungig ka. Ibagag kang kita ramidam. Imngag akong delikado magkain tagarem dito ko na. Ngayon manong italak lang mainlove. Ngayon matakadi kalintikan, tikas kanyak nga mainlove. Siya ngaglaklako lang iti mineral water. Mani, iti kalkalsada. Ngayon saan na? Masa ako ng waiter na. Nagwapo na ito yung uniforme, oh. So nalaing tahanak nga gwapo ta, nakutuwa. Gana kong ti restaurant. Kaduk ti mga tap nilikas takat bumagiak mati. Makalawas manong naming nga panagyan ko kat daydayawan dak manong nami ti kinasadag kanyak dagiti customer. Naisa man kami manong naangawak pa eh. Tanapintas mat pa nag-explain ko. Kanayon manong nami nga may kanak iti tip. No kasta nga itaydan DJ sinerbak nga customer. Kuna kanyak ni Lily. Maornong amin dito nga tip. Wilson, sa ito pagbibingayan. Awan tigibulbul sa ha? No iso dito paglintigan, Lily, pagkid nga saan. Kunak mo. Ngayon matut, na ornong mga tipa na. Talagang okay ka. Uri na kutong ka. Naisam ka nga nabigsa ti karismam. Kunana. Uy, adangarod ng nama ko no kasta ha. Talaga ka dingarman na. Noong pa inubyong. Shush. Sumangpit lang ni manager. Baka napatiltalan na ka. Sino kami natin ang manager ng bagbagam? Tinakabakasyon na talaga ang manager dito eh. Yung napimpinas pa noon dahil. So napigat ang kagararam kanya kaya. Saan kwa kayat? Apin mo kayat? Guwapo ng agpeso. Tsaka kayat ugali na. Siyak nga rod. May tugalik. Kabigatan na manong name Jack among at dagayaman dati with bagbagada nga manager. May isang away, may isang customer manong name tinasitgak tagbayad din. Ay, thank you sir. Napsok ka kayo lang sir. Naimas yung kaduman na tinangan. Naimas niloto min niya. Huwag nga rod. Agsubliak tumanin. Huwag nga, natutupayan ko. Plus titip. Opo. Thank you sir. Thank you. Thank you. Hoy! Hay. Sino di? Sunsa na ito manager yun. Agpugkaw. Abad takad to'y. Ha? Oh my bats! Si kagayon ti manager to ya. What, Jack? Jack, kanibat ko na kayong kaidi? Nga manager active sa restaurant? Nagbakasyon na lang di makalawas. Kano na ti malagkita na? Makalawas itan din na palabas, di ba? At dapat gamit dito yun. Anong problem dito ya? Ha? Anong problem dito yun? Kwa bats? Ano ko wakan ti bats? Siyak ti manager dito yun. Boss, sir, manager. Makalawas nga gumubrak dito yun. Ano? Ano? Habag isumat manong name nga si Mangpet ni Boss Dindo. Alex, abay. Ano ito problema rito? Sir, check yung pag-group nga rito. Ampas lupang nga. Nga taga. Inalayo magayam. Pilyan niyo kumamat, sir. Ayun po. Kaya na inoray na kumamat nga ng interview kang kuwana. Sakbay nga, takay tinagdesisyon nga nangala. Madakarabay nga mga isuro kanya. Kat sa taking kote restaurant. Sir, nakasiputa. Agi bulsa titip.
Kay dito, pagilit na dito, paiya po, di ati counter. Kaya, boss, kita, agsisima kita, hindi na pa yung mga daak. Agkaot iti kwarta ti counter. Dito, mananakaw dito, boss. Isugay katen yun. Manong Nemi, adada, nga sila kanunungan, Manong Nemi, ni Boss Dindo, ni Alex. Nagtalakagan ka, Wilson. Makalawas, naluklukwan na gaya. Sana po na natin, boss. Awan ti kinakaot ko ti kanter. O nagsalod ko kadagiti kakadwak dito ay dalili. Kaya hindi na dumamay. Boss, nabayag na ko nakadwa. Close ta. Di ba, boss? Iso nga sakti ba nagbalin yung manager? Adad na nga patsyan nyo dito ay ampas lupa. Ngamit siyak. Siyak nga nakabimpinas pa ng manage ko dito restaurant. Hindi Manong Nemi na si putak na kinita ni Boss Dindo. Tiya, cellphone na. Sana kinita ni Alex. Sikan sama tiya. Agparparbuti pasamak. Alex? Abay, boss. Ada nang isang kanyak ti video. Dito yun. Kita yun. Mani po ti masidig ka. Bugkaw nga muna. Ken, dagiti dialogue mo. Sikat ti rumbeng nga may cut dito. Ano sir? Sikat ti rumbeng nga may cut, Alex. Sir, nabayag ta ng agkad ka doa. Very close ta. Imasadeg Manong Nemi, di kita dumapay ng empleyado. Boss, Lily, salang siyak, boss. Raman di kiti kakadwa. Napintaso na nga good daway. Ada nang ted kada kayo ti video. Itinapasama. Ori na kami, kahit may kumamat nagreklamo, iti araramidin ni Sir Alex. May pangpangtana kami. Tadi pagbaga agad very close kayo. Nga adada nga, patyen na. Adada nga patyen yung isunang anta kami. Sa nga napintas pa ng manage, kada kami ni Boss Alex, boss. Ori na magam di kita kakadwami. Pagdunada, boss. Pagdunada. Ma-admit, no, may katin ni Sona. Talaga nga rumeng kung may katin Sona to. Napimpinas kumapit yung restaurant nyo, no. Saan nga gapuking kwa na, sir? Halos koros Manong Nemi na ita nga imbaga di kiti adda iti likodan ni Lily. Boss, saan kayo mamatpati kada kwada, boss? Nabayag akong kada kayo, boss. Nabayag akong kada kayo. Wa nabayag akong. Nabayag kang kanya. Nabayag na akong nga linukloko. Alex. Imbaglagi din dimtang dito ni Wilson. Nga nangaramidam. Iti nakaibidyoam. Siguro dati customer nga madama itay isot nang ibidyo kada kayo. Nuanyat na pasamat kin sitwasyon. Alam mo na gamit mo, Alex. Kahit pumanaw ka nito eh. Sakbay nga pulis ti ayabak nga mangguyod-kuyod kayo. Naanda na gini gundaway. Nasaan nga kompleto iya papuntim kanyak. Kunam logi. Kunam basit ti customer. Ngam taktakawan na sangkani. Tsak pa lang ngamin ng kapat dito iti CCTV. Dito iti mistake ko. Awang pa CCTV. Agkutikan. Pumanaw kan dito. Awan tinaramidan tilastog nga bats ko Manong Nemi no di pimanaw. Sige, tuloy yung tagtrabaho. Nababayin pa yung kitindad tumang customer. Kaging ka Manong Nemi,
nga pinayaban na ni boss. Nililit imbaon na. Wilson. Ay, Lili. Kakano di opisina ni boss. Wilson. Ano yun, Chay? Baka sikat kursunada na nga sukat ka ni Alex. Siyak! Saan nga ah? Sasarak ko. Saan nga college graduate? High school graduate ak lang. Awan day tayo tiniiridwar. Awan day tayo diploma. Adaday tayo ti karakter. Sige ka. Manager. Na? Awagon na kong ti manager? Baka di siya sikat sumublat nga manager. Sige, sikat assistant. No? Kayat ni boss ti lalaki. Di na kahit ti babae nga manager. Amok nga kasatgalad na. Nabayag ak dito yung kahit. Imununaak pa yung angin ni Alex. Siya kuma talaga ti manager. Bisit imprang ka na kanyak. Na di na kayat ti manager nga. Pag-manager ti babae. Tapara keng kuha na. Ti babae. Kat adalata. Iti babae ti lalaki. Sus! Hanggang bali. Si kanto ti manager iti pusok. Kuti kakit din. Kadagpeso manong nemi. Sir, boss. Diyak kayam. Di ba kalawas laeng? Ngadda ka nito. Puro positive timbaga kanyak dagiti kaaduan nito. Nang runa kinilili. Nilili na nang recommender kayong kakanyak. Sir, ni ko malili. Saan ko kaya ti babae ng manager? Hawatem? Uno pa panawon ka. Isuro taglagid ni sir. O isuro ka. Sa matagad ka sa pulan ti diploma ti panag-manager. Ti mang-manage ti anyaman nga. Nasken nga manage. Itultuloy mo. Itilaing mo mang-entertain kadigiti customer. Itultuloy mo ti panakilangin mo na siyat kadigiti kakaduang. Itultuloy mo. Kamanag, sir. Nagkasayasayat nga talaga ni Apo Diyos. Well, basta lalaingim, baling ka ng siya at kanapot no. Tamabaling muntong hirapin tagbasa. Ating ko. Tapno, makapagturpos kumatlaing. Tapno, awan ti problema. Manipod itiday di nga aldaw manunemi siya ko na talaga ti official nga manager itiday ta nga restaurant. Yung nga hangga po ta manager at saan ako nagtrabaho. Tuloy-tuloy latamat manunemi ti panagtrabaho kakas waiter. Ananawadag pa kitiya. Boss, ikalat at siya yung opisina mo, tadakamlatan. Saan nga mabalin? Ituloy ko tumang-entertain ka na kiti customer. Tabarbaring no, agsubli-sublida. Talagang agsubli-sublida, boss. Si kalakit ni manager. Manong nemi, makabulan kon. Sweldo kon manong. Malakip ko digit kapsat ko. Ninanang. Ano taramidag? Mabangusarong karan ito. Buhayin manong, sana kagpagpakita kinitatang. Dam na rikas ta, kat maliklikak tanyaman nga pagkad. Gimatangak di cellphone, manong nemi, idi, taga-sweldo ako. Sak nagpakada-kadakwada. Lili? Ay, boss, Wilson naman. Sumarong karak ba si Tati Balay? Mailiwak ka rin kapsat ko kas tamat ng gininanan ko. Nitatang mo ngay. Diyak ka di ba na-history ka? Aman, naangasakat ng history na kang ngikak. Ni boss din doon nakagingkak. No kasano nga nagsabat ti dalan niyo. Dandan ni kagayam na papatay ti amham. No saan mo nga naitarayan. Kahit kapot ti bandog mo, napukaw mo ti puot mo, iti nga ti kalsada, dandanin na kanilidlidan ni boss din do. Di ba kasi ti istorya? Kasjay.
Yaman ka, ha? Kinipos din do? Kinitatang mo. Hana? Kapag ko magyaman na kinitatang mo? Datang ko? Kinusaan nga nakaakin naman. Napo ako kumarta puot mo. Nagsapat ko mga dalan nyo kinipos din do? Kagurgurak na dyan amak. Dandanin ako na pinapatay. Wilson, saan ka mangimulat gura? Taamam tulat tati amam. Gusto kamit ka di ha? Imsa akong tula bigbigan nga maredya nagbalbaliw. Naranak manong nemi ni nanang itilikod nga madamag lablaba. Nanang! Ay! Anak ko! Wilson! Wilson, anak ko! Naging narakop kami manong. Nagkapkapwam. May sakon nga manager nanang. Anya? Manager ti? Aglako ti dalom? Manager ti restaurant. Anak? Kasalasangan nakapapati na nga niya. Istorekto ka na kayo. Igimata nga ti cellphone, tapos na pangunta ka na kayo. Amo yung masarin? Kahit pasaremat. Amok. At SIM card na redan. At tatanagan ko ta number ko. Haya, di kita kapsat ko. Dada di eskwela ah. Inang itadanaw ng sadyay. Nanang, ikang katkwarta. Deto yun. Nakado deto yun. Gumatang ka tarawatan na kita kapsat ko. Ha? Ilibod mo deta kinitatang. Di mo magbaga ng manager ako yun. Inito yung restaurant ay imbaga. Alawan anak ko. Alawan, yung kangarot sa ronggaran na kita kapsat mo. Oray, paminsan tulat na karo din. Baka kung dumalamaran ng edad dyan, kababa yung dumalan ng istrubok, di pa nagbasa na. Nanang nga. Nga bali nanang. Managerak, irapin ko ito nagbasa iti college. Nakasara ka kiti tao nga nakasasayaat ka niya. Nakasasayaat nga talaga. Suwag ba na yung panangasyahan? Nanang anusan nyo. Gananos kayo palaki ni tata nga. Bagbagaan nyo latamat isuna. Iti may kadua sa sarungkar ko kadakwada manong nimin na iranakon di kita kaapsat ko. Inikak matidahan sa kaisada nga cellphone manong. Tumapapol da kano ko na ninanang. Manong, hanggang pagpakita kay ni tatang, talagang ipangpangtana ka. Sige, pastay-pastay yung nagbasa ka. Kat no, graduar kan tuntiyak, high school, Judith, pagbasahin ka at college. Kasi ka nga rin manong, nagbasta nga doa. Ay lakan mayat Kaya pinas ko mamanin ng balbaliw ni tatang. Duwalayan ko mati mapasama. No saan nagbalbaliw, napimpinas ko man o ginanan. Ilunod mo ni tatang. Kasi lakad siya nga ron. Tanong si bibiyag tit, agbalbahang agbalbaliw, buong ti ulo. Problema. Yung namatayan, di awanin. Amoy pagbakat natin ko. Ito na minsan nga aldaw manon na nga busy digiti padak nga empleyado. Ada makita-kitak nga simrek nga nagtugaw iti bakante nga lamisaan. Sula bakante. Awan ti mang sangok yung kuwana. Siyak ti masideg manon na nakiktutak layan nga di malasing ko. Tatang? Nadamag ko manager ka to'y. Iso nga, imayag. Kitpud no. Nagwapo kan barok. Awan mahang kamutangan ako tong. Nakamanpitas pa ni pamanggim. Imayag, Wilson. Kidawak ko mati ko. Puunak. Puunam? Puunam nga niya. Aglaw ko ti mineral water. Han. Pagpunag tapno, mabrot ko na giti abak ko. Isugal mo. Kamu na, mumatad bisyok.
Kinamok nga tinagkapayen, kaputa manager kan, nabaknang ka. Ingatagang pagkaan cellphone, di kita ka-upset mo, kasi tamat ganinarang mo ha. Katanang ko cellphone ko ha. Pumanaw ka tuwin. Duti mo kayat nga. Magayabak iti mangulod-ulod kang ka. Na, api pa panahon na. Kapukadi ta manager kan? Dinak ka sa pulanan? Kaano kumapaya ka sa pulan ka? Kaano pa yung parik na mga maysa kang ama? Kaano pa? Pumano ka rito yun? Katsang kanto nagpagpakita. Kaputatsak ka sa pulan tikas kang ka. Di ka pala pumanaw? Kaya't mo ta, padasing ka matakugtaran. Ah, tapno marik naman no sakit di makugtaran. Pumanaw ka. Pumanaw ka! Nakiktot manong name talapwagit nga rimuar pati di kini customer manong kinakiktot na. Pati ni Lili. Apay boss. Apay. Alala, pagkasta lang hayang blood ka. Sorry. Customer. Sorry ha. Sorry. Nakiktot kami kayong ka, boss. Sorry. Nusang goin na ramin di kas diyan kung mga nagtaray na yung papanawag. Inistorya kini Lili manong. O, kasi sinaramin mo kinitatang mo. Tatang mo lat isuna. Hanggamin na kasi diya tinamnamay nga mga kuking kuwanay. Nakabimpinas ko mga gundaway. Nga ore pambarag na ko ma. Dati ko makunanakit. Anak ko, noon yaman na kita nagkurkurang kang ka. Lagat pamakpakawanan na ka din ha. Ngayon, iso lang iso. O may nagdawatan ti puunan na kanong agsugal? Ano ako, laglag? Ngay kak ti sugal na? Kat deta ti unan ti pag ikat ko kenkwan. Kat kasi ko matimbaga, hangko na panunot pa yung ibaga kenkwan. Kasi at na panunot na. Kung nakapagkenkwan na kaano pa yung imparik na nga may isa ka nga ama. Tay bagam kid nga. Kastoya kung taawanan ti masapul ko keng ka. Kaano pa nga da kinasapulak keng ka? Kaano pa nga da impay mo kanya? Walang amam tulat. Walang amak tulat. Hanmat siguro hamak ko na nga dakasak nga anak. Ngayon umuna kumamit ha. Ngagbabawi. Ngayon pakinat ha. Pipaniknek na't panagbabawi na. Tapno amo kabigbigan nga ama. Duwa nga bulan tinapalamas idi sumarong karak manen mano. Naranak isuna. Ngayon saan ko pinagunyan? Nagtarusa kita yan ni nanang. Nanang andak. Ay anak ko. Abagbagiso. Nadakam amin. Dagadi kakabsat mo. Bakasyon ita. Nangitukot ka kumataan na imas kasi din. Ngay gumatangin na. Alis tumit lang. Ay, Simeon. Ay, bakit? Ada na tinaw ng anak ta. Oy, nakita kanta. Mabainak nga mangpaguni kang kuana. Anak, manipod din nagkapukeng kanina tatang mo. Rinugyan ng tinagbalbaliw. Kapit ito yung bagang atakos. Tatang? Ay, Wilson anak. Bakasyon iso nga. Adag dito balay. Agtatrabaho ti konstruksyon. May bagay kanyak tanapigsaak. Darakal ti bagay. Kabay la kabagkatag ti doon nga semento. Di ka, 2 bulan itang nagtatrabaho kayo, tatang.
Uy, anak ko. Kahit ko lang sulnitan na kita nagkurkuranga kada kayo. Mabahinak launay. Ta, siyak pa iwag kumangamin ti umay dumawat iti ibisyok kang ka. Mabahinak unay ti kasya nga. Sangwanan ti ado nga tao. Kasya tinaramid mo. Nga mahang ka mapawasol anak. Gabot na siyak taking baso. Di ko nga naamiris. Nga sarsarabit ibagik nga nagdakil. Di bagam nga kaano pa'y ngayong pariknam. Nga may sak nga ama. Mga peso. Tatang, awan na tinaskan nga sa ityo. Pagyaman na may kinapad Diyos na nagbalbaliw kayo. Kadi-kadi ka na kayo. Tikaad na tinapinas nga trabaho. Siyak di makamo nga mang tulog ka na ginikakamsat ko, ti pa nagbasa na. Kaya na balay, papintasan tayo. No anyaman ti masapol tayo. Adaak nga mangitid. Basta itultuyot ang balbaliw tatang. Sumayat ti biyak tayo. Kita, kas makita kita nga naragsak ni nanang. Naragsak na yamin. Hawan ti saan nga naragsak, basta laki ti kasto ti panagbiyak tayo. Awan ko ay ang bisyo. Saan kong itong nasublan, anak? Ikarik ka na kayo, deta. Da kami ti kararagsakan ng anak, agraman ka ni nanang. Kabuti pa nagbalbali yo, tatang. Ikaman tayo di Diyos. Fast forward, manong nemi nakapagbasa kam amin iti kolehyo. Intultuloy ko manong nemi iti kinamanager ko. Iti restaurant ni Boss Dindo. Iti ado nga sanga. Manong nemi. Nga kasi iti inkarik, iti no saan man nga makapag-manager ni Lily. Tasang nga kayat ni Boss Dindo tag manager nga babae. Nagbaling nga manager isunit ti puso. Kapag iti adan nagkinaawatan mi manong nemi na manage na nalaing ti puso. Isod ka po nga Jack Pulos ti malyaw iti sabali. Kapag isulaing ti patpatay ko. My first and last love ko ni Lily. Nagpatagdar kami manong nemi ni bukod mi nga balay. Kahit syempre, uray ko na idi ni Boss Dindo nga dinakayat nga the manager na babae. Ngayon kadagiti upat nga sanga iti Dindo's Restaurant manong nemi. Siya akong tinagbaling nga overall supervisor. Di man lang nagkapuhak manong nemi nga restaurant. Kaya iso iti man manage ti asawak nga ni Lily. Nagbisbisitak maglat na manong nemi kadagiti sanga. Kaya nung kaskasan na lang, manong nemi, baka dumteng to ti gundaway. Nga mangiput up kam tumuten nga gasawa, ti bukod mi, nung kaspagarigan. Ngayon saan minto, nakakompetensya ti business ni Boss Dindo, mabangkam to ti sa bali nga lugar. Tapos nung di kasta, kahit awan tumat ti makunana. Ngayon gagangay data manong. Nung makasursuro ka, mabaling ka mat asumina, taan to ti kasta. Nga tinakayat nga sawen, nga di mo mga bigbigan, tinagkapuam, anang ted kang ka, iti break. Dito nga rin, ti pagkasalita ak manong. Thank you. Ti anus mo, nga nangurnos, kalpasang nga nakinsan kang ka, ti detalyena. Thank you, ti laing mo nga nangibasa, anang ted biyag. At sabi ko dadamat ni batik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kanaginipadak nga nagdingag kan nagbuya. Tuhoy nga rin, agyaman nga pagaya mo, Wilson. Thank you, Mat King ka, Wilson, ti panangiburay mo, ti pagkasanitaan, Flor